So ayun, what's up mga kaibigan? Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon ay kung paano mag-set up ng proper setup para sa inyong mga fishing rod. So, bago natin simulan to, kailangan dapat natin ng braid. Ito yung braid natin para sa line. Kailangan din natin ng gripper. Kailangan natin ng sinker. Kailangan din natin ng floater. Saka kailangan natin ng tatlong swivel. Ito kailangan natin, tatlong swivel. At kailangan din natin itong stopper. Stopper at dalawang hook. Kailangan din natin itong monoline para sa leader line na gagawin natin pagkakabitan natin ng set ng hook. So itong isang swivel na to, gagamitin natin to para sa set ng hook. Medyo malaki siya kumpara mo dito sa line. Ito yung kakabit natin sa leader line. Mas malaki siya isa dito sa line. Ayan. O paano? Simulan na natin. So sa una, tuturuan ko kayo kung paano yung tamang proper. Kailangan muna natin ng isang stopper. Kakabit natin siya dito sa line. Kailangan talaga natin ito para sa ating floater. So magkabit muna tayo ng stopper. So, may kabit natin yung floater natin. So ayun. Ito ay kakabit natin itong isang stopper. Dali lang to mga kaibigan. Dito lang siya. Pasok nyo lang siya dito. May butas naman itong mga wire na to eh. Moshi moshi. So ayun mga kaibigan, natapos na natin yung set ng hook. Ito na siya ngayon. Ngayon naman ang gagawin natin ay lalagyan natin siya ng hook. Ayan. Ito yung tali. Ito yung hook. Kailangan nyo gumamit nito gripper at di kayo masaktan, kayo matusok. Pagalan yung ligpit na yun, pwede nyo siyang hawakan nito ng gripper. So ilahin nyo lang para mas mag-fit. Yun. So natapos na natin itong isa mga kaibigan. Tapos na natin yung isang hook. Ngayon, kakabit naman tayo sa kabila. Ito naman sa isa. So, putulin lang natin itong sobrang to. Laking tulong to, itong gripper na to, kailangan ito. Kung wala man kayong ganito, pwede na yung long nose. Pwede na yun. Kasi kailangan mong, lalo na't pag nakahuli ka ng mga isdang katulad ng kanduli, kailangan mong putulin yung mga palikpik nun. Baka matuso ka nun, nalit natin ka. So ayan, putulin na natin siya mga kaibigan. Dagdag pa tayo ng isang hook. Ganun lang ulit. Pasok na ulit dito.
unahan ng ating braid line. Pwede niyong gawin, direkta nyo na ng tali dito sa swivel. Pero, para sa akin, nalagyan ko siya ng isa pang maliit na swivel. Para pag gusto mo magpalit ng iba't ibang hook, yun isa pang swivel. Kakabit natin siya ngayon dito. Tatali natin siya dito sa pinakaunahan ng line natin. Line lang natin to. Then, ganun. Tira ko ang uli ng butas dito. Ayan, ganyan. Butas. Isa. Ikot natin. Dalawa. Tatlo. So ayun mga kaibigan, ikabit na natin yung stopper at may pasok na rin tong isang swivel dito, saka yung floater, pasok na natin. Yan. Ito na yung line natin. So kapag nagawa na natin yung line yan, ito yung mag-a-adjust sa atin pag nasa tubig na. So ito yung ating isang swivel na nasa line. Kailangan natin ng isang sinker. So kaibigan, kailangan yung bigat ng sinker mo ay sakto lang para sa floater mo. Ayan. Ito yung sinker. Ginawa ko lang to. Pingga. Saka wire. Ang payo ko sa inyo, mas maganda kung mga copper wire para hindi kinakalawang kasi lagi ito nasa tubig. Para hindi na kayo bibili. Nagawa na lang kayo. So buksan lang natin itong isang swivel. And then itong sinker ay need natin ipasok dito. Ngayon yung set naman ng hook, ito yung hook na ginawa natin, pasok naman natin siya dito sa kabila. Ayan, pasok na. So ayan, meron na tayong set. Ganun lang kadali mga kaibigan. Itong stopper na to, ito yung i-adjust mo. Adjust mo lang to pag gano'ng kalalim. Yan, susunod lang yun dyan. Pataas, kapag nasa tubig na siya. Yan lang. So yan. Meron tayong set. Ito na yung dalawang hook. Yan. Ito na yung swivel. Yan yung swivel sa yung sinker. Ito na yung floater. And then isang stopper, swivel, floater, at isa uling stopper sa taas. Yan. Ganun lang kadali. O paano? So paano mga kaibigan, salamat sa panonood nyo at huwag nyong kalimutan mag-subscribe, like, and pakipindot na rin ng notification bell. Salamat sa lahat ng nag-subscribe at sumusuporta sa aking YouTube channel. Patuloy ko pa kung bibigyan kayo ng mga magagandang content. Paalam guys. Salamat.